Yan, magandang hapon mga ka-Xhunter PH. Alas tayo mo. Ito. Dami. Ayos. Yan, magandang hapon mga ka-Xhunter PH. Bali kompleto tayo ngayon. Si Xhunter Gon, si Xhunter G, magkasama sila. Nandun sila sa kabilang side naman, dun sa malapit sa banga na tinatambangan natin. Tayo naman, si Xhunter Jing, kasama naman natin. Bali dalawa lang ang dala naming gamit at dun siya nagtatambang sila Xhunter Gon at G. Kami naman dito, para ang ibon mabulabog nila dito sa amin pupunta. Yung mabulabog namin doon naman pupunta. Bali ito na naman ang gamit natin. Yan yung si Uto na ano natin. Gagamitan na rin natin ng yan, ng side shot para makita natin yung mga tinitira natin kung maganda ang ang tama. Naka-ready na rin tayo dito sa taguan natin. Bali ang tatambangan natin ito. Yan. Yan yung mga puno na yan sa labas. Yan yung isa na yan. Dito lalo na yon yung isang mataas na yon sa unahan na yon. Napakatindi ng dapo dyan pati dito sa ground. Nandito tayo sa sa kanal na malapit. Mga ka-Xhunter, abang-abang tayo dahil marami na naali-aligid na dito. Ayan, kasama natin si Xhunter Jing. Ganun na lang mga ka-Xhunter PH. Kabit natin side shot natin at mag-abang na tayo. Marami na ako nakikita dahil ito, katanghalian tapat, alas 12 ng tanghali. Sinibat namin dito para yung umiinom na ibon talaga, sure ball na mapapalapit namin. Stay tuned lang at i-set up na natin to. Tambang na tayo. Tapo natin mga ka-Xhunter. Spotted dove. Sapul. Colored up mga ka-Xhunter. Medyo mahangin. Isang ang tinamaan mga ka-Xhunter. Layo. Colored up. Sa pool. Yung mga ka-Xhunter PH, habang huminto ang dapo, mamulot muna tayo ng huli natin. Bali nakaano na rin yata tayo, 7, 8 pulutin natin para mabalaybuhan na rin ni Xhunter Jing habang naghihintay sa atin. Medyo dumalang ang ibon kasi nandun sila sa may kakahuyan. Sa kabilang side naman wala naman tayo na kasama na nagtatambang dun, kaya dun sila lumililin. Pero goods na ito. Saglit pa lang kami, naka 7, 8 na rin ako. Pulutin natin. Stay tuned lang mga ka-Xhunter. Yan, habang madalang ang dapo mga ka-Xhunter PH, pulutin muna natin yung mga nadali natin. Sunod ka dito. Ay, ito
tayo, spotted dove. Meron pa dito. Ayos. Nakadalawa tayo. Urutin pa natin yung iba, marami. Bunga ba? Mga Alexander, tatlo na tayong spotted. At isang collar dove. At doon natin pulutin yung iba pa. Apat. Ulit, spotted dove. Collar dove. Hindi pa siya. Dahil tumatik na yun. At ito, collar dove ulit. No, mga ka-Xander PH, nakawalo tayo. Ayos. Abang-abang pa tayo dahil dumadating pa lang rin yung iba. Bali, dito nga pala mga ka-Xander sa Banaba, makapalandahon dito sila nandito na ano, diyan sila nang diyan nagadapo. Bali itong nadali natin na 8 piraso na ito dun sa ano, dito sa walang dahon na dumadapo. Bali ganyan na lang mga ka-Xander. Nakakapagod maghabol ng huli natin. Ayun, stay tuned lang. Abang na lang ulit tayo ng ano, padapo. Yun mga ka-Xander Page, babalibuan ni Xander Jing para habang naghihintay ng dapo matapos ng balaybuhan. Tara mga ka-Xander, balik na naman ako sa taguan ko. Bali doon ako nagtatago sa kanal na yon. Mga distance din siguro nito mga nasa 20 meters ang tambangan. 10 yan. Mula dito 10 meters, 15 meters, yan 20 meters. So abang-abang na lang ulit tayo mga ka-Xander. Ganda ng dapo. Nakakaisang oras pa lang tayo, nakawalo na agad tayo. Tago ulit tayo. Yan. May napadap na naman tayo mga ka-Xander PH. Collar dove. Bagsak. Spotted na naman mga ka-Xander. Yun, pagtago. Bagsak mga ka-Xander. Spotted dove. Laglag mga ka-Xander. Collar dove. Kaya lang nakatago sa tanga. Palasutin na lang natin. Tsambahan to.
Vlog. Spotted dove. Color dove. Wow, supal. Color dove mga ka-Xander. Tapos ng hangin. Spotted dove mga ka-Xander. Exact. Ayos mga ka-Xander PH, pulot na naman tayo ng ano natin, ng mga natamaan. Bago tayo lumabas ng Taguan, shoutout nga pala sa C6 Sunday Club, lalong lalo na kay Sir Reynaldo Quaresma alias Kaasyong. Shoutout sa inyo sir, ingat palagi, stay tuned lang sa panonood ng aming mga video. Maraming salamat sa suporta sir. Ayos, pulot lang tayo ng huli mga ka-Xander, labas tayo Taguan. Medyo nakarami-rami na naman tayo. Yun. Grabe ang dapo dun mga ka-Xander. Pulot tayo ng huli natin. Nakadali tayo dito ng isang spotted. Yun, laki. Parang dalawa to tabi. At nandito yung isa naman, spotted ulit. Nilanggam agad. Daming langgam. Nakadalawa na tayo. Yun. Tatlo. Apat. Nilanggam agad mga ka-Xander. Bilis ng langgam. Ano na tayo, 5. Nakalima na tayo. 5. Ito pang-6 na collar dove. Pang-7 collar dove ulit. Pang-8 spotted dove. Pang-9 collar dove ulit. Nakasyam tayo mga ka-Xander PH, bali 10 yan. Nakalayo siguro yung isa. Tabi. Yung mga ka-Xander, nakalayo siguro. Siyam na naman tayo mga ka-Xander PH. Kanina bali naka-8 tayo. Ngayon siyam na piraso naman ang nadali natin. Siyam na piraso. Yan. Medyo nakalayo pa yung isa. Try natin mamaya ikutan kung makikita natin, kasi napunta dun sa banda dun. Ikutan natin mamaya, baka sakaling matagpuan natin siya para hindi sayang. Tago na lang ulit sa Taguan mga ka-Xander, bali doon ang taguan ko sa yun, sa area na yun.
Ayos. Nakarami na naman tayo. Jackpot na naman mga ka-Xhunter. Stay tuned lang. Yan mga ka-Xhunter PH, sunduin na naman ng papa ko yung huli natin. Yan. Ang total na pala ng nahuli natin mula kanina ay ano na, 21 piraso na ang nadadali natin. Sila Xhunter Gon, ewan kung nakailan na rin sila. Abang-abang pa rin ng kahit na sandali na lang at sibat na rin tayo mga ka-Xhunter PH. Napakarami na nito, goods na to. Ayos mga ka-Xhunter. Maya maya uwi na rin tayo pagtapos natin ano dito. Pagtapos mabalaybuan to, patawag na lang tayo kung uwi na. Yo mga ka-Xhunter PH, lumabas na ako ng Taguan at ano na, at hindi na masyado mainit kaya ang ibon ayaw nang umakyat sa puno na pinapadapuan natin. Ayun na yung huling huli natin mga ka-Xhunter. Dala na Xhunter Jing. Bali yung 8 piraso kanina, nabalaybuan niya na. Uwi na rin kami mga ka-Xhunter PH at maraming ibon kaya lang hindi na natin sila mapadapo dun sa tambakan natin. Kaya goods na to, naka 21 piraso rin tayo. Ayos. Maraming salamat na naman mga ka-Xhunter PH sa patuloy na pagsuporta sa Xhunter PH. Hanggang dito na lang na naman. Maraming salamat. Shoutout nga pala sa lahat ng nanonood sa amin mga ka-Xhunter PH. Thank you. Kamusta tayo mo? Ito. Dami. Ayos. Maraming salamat mga ka-Xhunter.